Ang malit na bahay ni Leah ay napinong nakalilinos na yak. Ngayon ang panahon lamay ni Tia Belen. Sa biro, maral si Aling Salaya, ang ina ni Leah, lamang ang tinay na nakadalamati sa kanayang kapatid. Ang hadimolo sa lamayan ngayong araw ay pilit na nakpapakitang hiwat na liha, maral sa kanilang kapeso ay nakdiriwang sila sa pagkamatay ni Aling Belen. Ang dahilan kung bakit ganito ang ikaling makakapitbahay ni Leah kay Aling Belen ay dahil sa loob ng 20 taon nagkaroon siya ang relasyon sa isang lalaking may pamilya. Ito ang nakdulot ng halit sa mga tao na inisip na siya ay sumisirang pamilyang iba. Nang malaman ni Aling Salaya ang tungkol dito, sinibikan niyang pigilan ang relasyon kanayang kapatid, ngunit walang nangyari, kaya ang relasyon nilang dalawa ay timahong 20 taon. Alam din asawa ni Mang Nunoy ang tungkol dito, at halit na halit siya, ngunit wala rin siyang nakawa ipang bahian ang kanayang asawa. Ang kakapitbahay at mohang si Leah ay hindi maintindihan kung bakit nakawang panatilihin ni Aling Belen sa Mang Nunoy sa kanayang tabi sa loob ng mahabang panahon at kung bakit tinanghap ang asawa ni Mang Nunoy na makisama sa kanayang asawa. Si Aling Belen ay kambal ng ina ni Leah at silang dalawa ay hindi naman kahandaan. Dagdag pa rito, kahit na matagal na silang magkasama, wala ni isang anak si Aling Belen at Mang Nunoy, kaya wala silang animang ugnayan. Ito ang nakdulot ng hinala sa mga kapitbahay na kinaiman ni Aling Belen sa Mang Nunoy, kaya't baliw na baliw ito sa kanaya. Habang nakpapatiloy ang lamay, isang malakas na halakak ang imalanghav-nghav mula sa labas ng pintuan. Ang halakak na iyon ay naklalaman ng kahalakan na may halong kanting kasiyahan. Nang marinig ang halakak na iyon, nakilat ang lahat at ahat na tumingin sa pintuan. Isang babaeng nasa katanghaliang halang na nakasuot ng napakaharang damit, kahit na maraming kilibot sa kanayang mukha, ay hindi nito maitaho ang kanayang handa. Maral noong bata pa siya, isa rin siyang mahandang baba na nakpatibok ng piso ng maraming tao. Ang babaeng iyon ay daan-daang limapit sa kabong ni Aling Belen at hindi niya maitaho ang kanayang kasiyahan sa kanayang mukha. Timingin sa nakaiha sa loob ng kabong, nagsimula siyang magsalita, sa wakas, patay ko na. Sa wakas, hindi mo na mahav ang asawa ko sa akin. Ang babaeng ito ay si Aling Ising, ang asawa ni Mang Nunoy. Dahil sa pakiking sobra ni Aling Ising, tumayo si Leah at limapit sa kanaya at sinabi, Aling Ising, sa tingin ko sobra na po kayo. Ngayon po ay lamaing tiyain ko at binabastos ninayo ang kanayang kaliliwa. Ang dahilan kung bakit sumagot si Leah ay dahil noong nabibihay pa si Aling Belen, mahal na mahal siya nito. Marahil dahil wala siyang anak kaya ibinius niya ang kanayang pagmamahal sa kanayang pamangkin. At si Leah, itinitiring niya si Aling Belen na parang kanayang ina. Hindi niya alam ang nangyari sa pagitan ng kanayang tiyain at ng babaeng ito, ngunit ngayon na pumunta siya rito ipang sabihin ang mga salitang bimabastos sa kaliliwang kanayang tiyain ay isang bahay na hindi niya matatanggap. Nang marinig ni Aling Ising ang sinabi ni Leah, ahat na naktilim ang kanayang mukha. Nagsalita siya nang malakas ipang marinig ng lahat ng naruruan, siguro ikaw ang pamangkin niya, tama ba? Inahav ng tiyain mo ang asawa ko. Inahav niya ito sa loob ng 20 taon. Ang sinabi ko kanina ay hindi katumbas ng pahirap na dinanas ko sa loob ng mahabang panahon. Nang marinig ng mga tao sa paligid ang kanilang isapan, nagsimula silang magbilanghan. Ang taong iyon na kanina lamang ay nakadalamati kay Aling Belen, ngayon ay nakpahuna at hindi na nawa at pinipina rin ang relasyon ni Aling Belen sa isang lalaking may asawa noong nakaraan. Nang marinig ng ina ni Leah ang salitang iyon, nakaramdam siya ang kahiyan at ay miko na lamang at hindi nagsalita. Nakita ni Leah ang ikaling mga tao sa paligid at halit na halit siya. Gusto niyang magsalita ipang ipagtanggol ipang ang kaliliwang kanayang tiyain ay matahimik. Bago pa man makapagsalita si Leah, dumilim ang langit. Mila sa mga ilap na iyon, nagsimilang kimidlat na naklalabas ang napakalakas na tinoh. Ang kakaibang kidlat na iyon ay nakdulot ng takot sa mga tao sa paligid. Ito ay parang halit ni Aling Belen nang makita ang ikaling mga tao dito. Dahil sa sobrang takot, lumiwat ang mga tao doon sa lipa at ay miko sa harap ng kabong ni Aling Belen ipang himinging kapatawaran.
Ang pinakatakot ay maral si aling isang. Ang kanayang magandang mukha ay namitla at ang kanayang hapo ay hindi na makatayo at bimaksak sa lipa at imirong ang kanayang buong katawan. Nang makita ni Leah ang ikhalini aling isang, nakaramdam siya ang pagtataka. Lalapitan sana niya ito ipang tanang keng may nangharibo sa kanaya, nahinit kalapit ni Leah kay aling isang, simahav ito nang may takot, hivach. Hivach kang limapit. Pagkasabi nito, tumayo ito at tumakbo palabas kung saan naghihintay ang isang itim na kotse. Nang makita ni aling Salaya at Leah si aling isang, nakatenghanan lamang sila nang may pagtataka. Ahat na bumalik si aling isang sa kanayang bahay sa lungsod. Sa bahay, siya na lamang ang makisa kasama ang isang katulong. Sa Nunoy ay nasa isang business trip at ang kanayang anak ay nakpunta rin sa mahaliblib na lugar ipang mahbigaying dunasan kasama ang kanayang kumpanayo. Nang araw na yaon imilan ng malakas sa lungsod. Ang hakitlat ay patuloy na tumatama sa lipa na lumilakang mga nakakakilat na tinoh. Nagsimilang himiko ang hapino sa labas at ang tinoh mga sanga na naktataman ay lumilakang nakakatakot na tinoh. Nang makita ni aling isang na imilan, mas lalo siyang natakot, ay miko na lamang siya sa salokong tingding. Ang hakitlat na patuloy na tumatama sa lipa ay timama sa makakablang karainte sa lugar ng kanayang bahay at biglang dumilim ang buong bahay. Mas lalo pang natakot si aling isang dahil dito. Sa sandaling ito biglang imalanghav-nghav ang isang hekbing isang baba sa espasyo. Ang kahekbi ay nakalilinos, ito ay parang yakang paktiri sa para sa kanayang sariling malangkot na kapalaran. Nang marinig ni aling isang ang yak na iyon, nagsimilang manghinag ang kanayang katawan. Biglang tumahal ang yak at sa halip ay isang halit na buses ang nagsimilang imalanghav-nghav. Ang buses ng isang espiritu na sinamahan ng ilan ay naktilot ng higit pang katakitan sa paligid, bayaran mo ang bihay ko. Bayaran mo ang bihay ko. Bayaran mo ang bihay ko. Nakilala ni aling isang ang buses na ito ang buses ni aling Belen. Kahit na minsan lamang nakilala ni aling isang si aling Belen noong nakaraan, sigurado siyang hindi niya may pagkakamali ang buses nitong imahaf sa kanayang asawa sa loob ng 20 taon. Kahit na hindi malinaw na makita ni aling isang ang lahat ng nasa paligid, alam niyang nakatayo si aling Belen sa kanayang silid. Ang lamang na nakmimila kay aling Belen ay pamino sa silid-tilihan ni aling isang. Ang buses ni aling Belen na himihangin bihay ay patuloy na imalanghav-nghav na naktilot ng kahilihan sa isipan ni aling isang. Naktaho siya sa isang salokong silid at nakita ipang makabiyong isang kumpletong panghanghasap, hindi ko kasalanan mo kasalanan mo. Kahit animan ang kanayang sabihin, ang buses na himihangin bihay ay patuloy na imalanghav-nghav sa espasyo. Sa sandaling ito, biglang kimalat malapit sa bentanang silid ni aling isang. Naklabas ang liwanag ang kitlat sa silid ni aling isang, salamat ito nakita niya ang imahe ni aling Belen. Sa sandaling ito, ang anayo ni aling Belen ay nakakatakot, ang kanayang mahabang biyok ay dimikit sa kanayang mukha, sa likod ng biyok na iyon ay isang mapitlang balat, ang mata ni aling Belen ay nakatitak kay aling isang nang may halit. Kahit na nakita lamang ni aling isang ang imaheng ito sa isang iklap, sapat na ito ipang takitan ang kanayang kaliliwa. Nang makita ang imaheng iyon, mas lalo pang natakot si aling isang. Sa sandaling ito, papalapit si aling Belen sa kanaya. Nadama niya iyon, nagsimilang kimaway ng boliv ang kamay at paa ni aling isang sa kanayang harapan. Habang kimakaway, sinabi ni aling isang, hivach. Hivach kang lumapit. Bayaran mo ang bihay ko. Bayaran mo ang bihay ko. Nang madama ang lamang ni aling Belen sa kanayang harapan, simahaw si aling isang nang malakas at mahigpit na niyakap ng kanayang dalawang kamay ang kanayang ilo. Habang natatakot pa rin si aling isang, isa pang buses ang imalanghav-nghav sa kanayang tabi, Sinayura. Sinayura. Anong nangyari sa iyo? Ang buses na ito ay kay Manang Esther, ang katulong sa bahay. Nang marinig ni Manang Esther ang buses ni aling isang, akat siyang imakayat ipang tingnan kung may nangyari ba dito.
Nang makita niya na sa manang Esther ang nakatayo sa kanyang harapan, bahang kimama si Aling Isang. Sa sandaling itu, tumingin si Aling Isang sa paligid at nakita na may karainte na ang kanyang sulit. Pagkatapos ng ilang sandali, nakabawi siyang kanyang kumpusire, tumingin si Aling Isang kay manang Esther at sinabi, "Okay lang ako, natakot lang ako nang kimadlat kanina. Bimalik ka na sa iyong sulit at makpahinga." Nang marinig ni manang Esther ang sinabi ni Aling Isang, hindi na ito nagtanong pa at bumalik sa kanyang sulit. Kinabukasan, marahil dahil napiktihan pa rin siyang ng hari kahabi, palahing nakapapakitang pag-alala at takot si Aling Isang. Paminsan-minsan nakikita niya ang isang piting anino na sumisilip sa likod ng salamin o sa isang sulok ng kanyang bahay. Minsan nararamdaman niya ang isang malamig na hininga mula sa likod ng kanyang likod. Dahil sa bahay na yawn, akat na tumakbo si Aling Isang palabas at hindi na naklakas loob na manatili sa kanyang bahay. Ngayon ang araw ng paglilibing kay Aling Belen. Ang katakapahaman ng araw na iyon ay binibiyong 4 na tao, lahat sila ay matagal nang humahawang ganitong trabaho sa barangay ni Leah. Nang similan nilang biyatan ang kabong ipang ilibing ito, nahinit pagkabikas pa lamang nito, kailangan itong ibabang 4 na tao. Pagkatapos ay sinibikan nila itong miling 3 o 4 na beses, nahinit hindi nila nakawa. Lahat ng naruruan ay nakaramdam pagtataka dahil dito at nagsimula silang magbilanghan. Limapit si Aling Salaya kay Mang Pilo, ang pininong makatakapahaman, at nagtanong, "Anong nangyayari, Mang Pilo, bakit ninayo palahing binibiyat at ibinababa ang kabong? Sasabihin ko sa iyo ang totoo, siguro hindi na namin kayang gawin ang trabahong ito. Ang kabong namatay ay dapat biyatin ng isang beses lamang at ilibing. Nahinit hindi ko maintindihan kung bakit mayroon lamang bangkayang kapatid mo sa loob, nahinit napakabigat ang kabong, hindi namin kaya ang 4 na makakasama na biyatin ito." Nang marinig ng mga tao ang sinabi ni Mang Pilo, mas lalo silang nagbilanghan, hinilaan nila na mayroong hindi nalalaman tungkol sa pagkamatay ni Aling Belen. Dapat na imalis siya ng may samang loob kaya hindi niya pinapayagan ang kanyang pamilya na ilibing siya. Habang nakatayo pa rin si Aling Salaya at nakikipag-isap kay Mang Pilo, limapit si Leah sa kabong kanyang tiyain at sinabi, "Tiya, payagan mo kaming ilibing ko. Kung mayroon kang animang samang loob, imiwi ko at makpakita sa akin sa panaginip." Nagsalita ng mahina si Leah, tanging siya lamang ang nakarinig sa kanyang mga sinabi. Nang matapos magsalita si Leah, imihip ang isang mahinang hangin. Sa sandaling ito, nagmamakawa pa rin si Aling Salaya kay Mang Pilo na ipagpatuloy ang trabahong ito. Limapit si Leah sa tabing kanyang ina at sinabi sa kanila, "Tulungan ninyo na po kami, kahit magkano po ang babayaran, papayag po kami. Hindi ito tungkol sa pera, nahinit malinaw na hindi gustong mailibing ang kaliliwang tiyain mo. Pinahirapan niya ang aming trabaho, kung halitin namin ang namatay, hindi namin kakayanin. Tulungan ninyo na po kami, kung hindi ninyo kaya sa pagkakataong ito, hindi na namin kayo gagalihin." Nachtengenan ang lahat ng miyembrong kupunan ng tagapahaman pagkatapos ng ilang talakayan, sa wakas ay sumang-ayon din sila sa panikala. Sa pagkakataong ito, madaling nangat ang kabong, mahan ito at hindi mabigat tulad ng kanina. Sa kanuang paraan, sa wakas ay nailibing din si Aling Belen ng maayos. Nang habang yawn, nang mahimbing na natutulog si Leah, limitaw ang isang piting isok sa tabing kanyang kama. Dahan-dahang nagsama-sama ang isok na iyon at nabiyo ang isang hihisang tao, ito ay si Aling Belen. Tumingin siya sa kanyang pamangkin na mahimbing na natutulog sa loob ng ilang sandali at dahan-dahang nagsalita. Ang tawag ay nakakawa, tila ito ay nakmimila sa isang walang hangganang mundo, "Leah. Leah, anake." Sa sandaling ito, natutulog pa rin si Leah sa kanyang pagtulog, bigla niyang narinig na may tumatawag sa kanyang pangalan kaya dahan-dahan niyang iminilat ang kanyang mga mata. Nang makita niya ang paghira ni Aling Belen, nakilat si Leah at imipo, nakital siya at nagtanong, "Tiya. Tiya Belen, bakit ka nandito?" "Leah, nahihirapan ako anak, may sama akong loob anak." "Leah, kailangan mo akong tulungan."
Tia, keng may problema, kailangan mong magsalita ng mahinaon. Keng hindi ka magsasalita, paano ko malalaman para matilanghan ko? Milo nang makita siya ni Leah, nakatayo lamang si Aling Belen sa tabing kama ni Leah at imayak, ang kaniyang iyak ay nakpapasikip ng dibdib. Dahil sa iyak ni Aling Belen, nasasaktan din si Leah. Ang kalihan ni Aling Belen ay biglang naging kapatak ng dugo na pila. Nang makita ni Leah ang imahe na yaw ni Aling Belen, nakaramdam siya ang takot sa kanang puso, ngunit kailangan pa rin niyang maging kalmado ipang marinig ang sinasabing kanang tiyan. Matapos ang ilang sandaling pagiging emosyonal, sinibukang magsalita ni Aling Belen, ngunit bago pa man siya makapagsalita, lumabo ang kanang paghiro, hanggang sa ito ay naging isang pitong isok at nawala. Nang makita ito, natakot si Leah, agad niyang hinahas ang kimot at tumakbo sa lugar kung saan nakatayo si Aling Belen, imasa na mapanatili ang kanang tiyan. Ngunit ang kaniyang kapagsisikap ay walang silbidol matahol nang nawala si Aling Belen. Leah. Gemissen ka anak. Leah. Inilang tawag na yun si Leah pabalik sa katotohanan, nakita niya sa kaniyang harapan ang nakalala na mukha ni Aling Salaya. Nang makita ito ni Leah, nakilat siya, tumingin siya sa kapaligiran at nakita na nakaiha pa rin siya sa kama. Matapos ang isang minitong pagiging kalmado, tumingin si Leah kay Aling Salaya at nagtanong, Inay. Anong oras na? Lampas 7 ng umaga. Sa probinsya, mga gemising ang hataw. Nang marinig ni Leah ang sinabing kaniyang ina, agad siyang imipo, hindi niya maintindihan kung bakit ngayon lang siya nakatulog ng ganito. Imipo si Leah at kinamot ang kaniyang ilo, pagkatapos ay tumingin siya kay Aling Salaya at sinabi, Inay, bumaba na po kayo, susunod na lang po ako. Nang marinig ni Aling Salaya ang sinabing kaniyang anak, sumang-ayon din siya, nang handa na siyang lumabas, napansin niya ang hapatak pilang dugo sa salit ni Leah. Nang makita ni Aling Salaya yawn, natakot siya, agad siyang bumalik at nagtanong sa kaniyang anak, Leah, saan ka nasaktan? Bakit may dugo sa sahig? Nang marinig ni Leah ang sinabing kaniyang ina, nakilat siya, agad niyang tiningnan ang kaniyang katawan ipang tingnan kung mayroon siyang animang sugat. Mahang si Aling Salaya ay agad na lumapit ipang sirin ang katawan kaniyang anak, ngunit hindi nakitang makina ang animang sugat sa katawan ni Leah. Nang siguradong hindi nasakatan ang kaniyang anak, nagtanong siya, hindi ka naman nasakatan, ano ang kapalang bahay na iyon sa sahig? Agad na itiniro ni Aling Salaya ang patak ng dugo sa sahig. Napagtanto ni Leah na iyon ang lugar kung saan nakatayo si Aling Belen kagabi. Inila ni Leah na ang hapatak ng dugo na iyon ay ang kalihan ni Aling Belen kahapon. Hanggang sa sandaling ito, nakasisiguro si Leah na totoo ang kabahay na nakita niya kahapon at hindi pa nahinap. Himanap ng dahilan si Leah ipang ipaliwanag kay Aling Salaya ang patak ng dugo sa sahig, nakpasaya siyang itago ang kaniyang nakita kay Aling Belen kagabi. Gusto ni Leah na siyasatin mismo ang pagkamatayang kaniyang tiyan. Nang araw na iyon, habang kimakain almusal ang mag-ina, nagsimilang magtanong si Leah tungkol sa relasyon kaniyang tiyan kay Mang Nunoy, Inay, anong klaseng tao ang lalaking nakarelasyon ni Tia Belen? Bakit mo bigla siyang nabanggit? Wala lang, nagtataka lang ako sa kaniya. Ibinaba ni Aling Salaya ang kaniyang kinakain ngayon, nakpakita ang kaniyang ikaling konting inis. Naghihintay pa rin nang matiyaw si Leah sa sagot ng kaniyang ina. Pagkatapos ng ilang sandaling katahimikan, sinabi ni Aling Salaya, samhataon na nakarelasyon iyong tiyan sa Mang Nunoy, sa tingin ko isa rin siyang mabiting tao. Kung wala siyang asawa, hindi ko tututulan ang relasyon nilang dalawa. Ngunit nakita mo naman, hindi siya nakapinta sa lamaing iyong tiyan, talagang walang itang na loob. Nang marinig ni Leah ang sinabing kaniyang ina, tumahimik lamang siya at hindi nagsalita. Ang isip ni Leah ay pinuwing makamahilong inisip na ngayon. Lahat ito ay imikot sa relasyon sa pagitan nina Aling Belen at Mang Nunoy at mahang kay Aling Ising. Ang pagkamatay ni Aling Belen ay maaaring may kinalaman sa kanilang dalawa. Pagkatapos ng kakaibang panaginip noong gabing iyon, hindi na milang na panaginipan ni Leah si Aling Belen.
Hanggang ngayon ay 3 araw na. Sa probinsya ni Lia, may isang kahalian pagkatapos may labing ang namatay. Sa loob ng 3 araw ay kailangan makakamah anak na bisitahin ang pintot araw-araw at magtolang pagkain sa pintot nila. Ito ay parang isang paron ipang aliwan ang kaliliwang namatay. Ipang malaman nila na kahit na sila ay limayo, palagi silang nalalang kanilang makakamah anak. Ito ay isang kahalian na matagal ng hinahava sa bayan ni Lia. Ngayon ang 3 araw, kaya ang dati, naktala si Lia ang pagkain sa pintot ni Aling Belen. Nang makarating siya, nakita niya ang isang lalaking nasa katanghaliang halang na nakaliut sa lipa at imiyak sa harap ng pintot ng kanayang tiyan. Nang makita ni Lia iyon, nakaramdam siya ng pagtataka, limapit siya sa lalaki at nagtanong, "Pasensya na po, sino po kayo?" Nakilatan ang lalaki nang marinig ang tanong at limanghon. Hanggang sa sandaling itu, napagtanto ni Lia na ang lalaking ito ay si Mang Nunoy. Nang makita siya nito, dali-dali niyang pininasan ang mahaliha sa kanayang maka. Nakimiti ng pilit si Mang Nunoy kay Lia at sinabi, "Ikaw si Lia, tama ba? Naktala kang pagkain para sa tiyan mo." "Opo, okay lang po kayo." "Okay lang ako, ilatag mo na ang pagkain." Nang marinig iyon ni Lia, limapit siya at inilatag ang pagkain sa harap ng pintot ng kanayang tiyan. Sa sandaling itu, napansin niya na maraming sariwang pritas na nakalatag sa harap ng pintot ni Aling Belen. Sigurado siyang hindi ito ang mga pritas na dinala niya kahapon. Inila ni Lia na maring ito ay dinala ni Mang Nunoy. Lahat sila ay mga pritas na histong-histong kanayang tiyan noong nabibihay pa siya. Nakatayo pa rin si Mang Nunoy sa tabi niya, nakatitak siya sa pintot ni Aling Belen. Pagkatapos ng ilang sandali bumintong hininga siya at sinabi kay Lia, "Nang araw na namatay siya, kailangan ko ring pumunta sa isang business trip sa Visayas, hindi ako nakapinta sa lamay niya. Siguro sa kabilang biyahe sinisisi niya ako. Iwag po kayong magsalita ng hanan na intindihan tiyan ko ang trabaho ninyo. Hindi kayo sisihin." Malinaw na nakita ni Lia ang kalangkitan sa mga mata ni Mang Nunoy. Ito ang pinakatapat na damdamin, hindi siya nakpapanghap. Ito ang naktilot ng pagtataka kay Lia, may kinalaman kaya ang taong ito sa pagkamatayang kanayang tiyan. Pagkatapos mag-alayang insenso kay Aling Belen, sabay silang naklakat pawi. Sa dawn, nakisap ng marami sina Mang Nunoy at Lia. Sa pamamagitan isa pang ito, mas nalaman ni Lia ang tungkol sa kanilang relasyon. Ikinibento ni Mang Nunoy kay Lia ang inang pagkakataon na. Nakita sila ni Aling Belen, noong panahong iyon, nagkaroon ng business trip sa Mang Nunoy sa bayan ni Lia. Sumakay siyang taxi mula sa airport papunta sa hotel. Habang bumabaya ang kanayang sasakyan sa kalsada, aksidente niyang nabangha ang isang baba. Malakas ang bangha na naktilot ng pakpaksak at pagkawalan ng malayang baba. Ang babaeng nabanghang sasakyan ni Mang Nunoy ay si Aling Belen. Noong panahong iyon, nakmamadaling tumawid si Aling Belen sa kalsada kaya hindi niya napansin ang taxi na paparating. Nang makita niya na nabangha niya ang isang tao, natakot ang taxi driver, mas kalmado si Mang Nunoy, sinabihan niya ang driver na dalhin si Aling Belen sa ospital. Sa kabitihang palat, labas lamang natakot si Aling Belen kaya siya naimatay at walang malaking problema ang kanayang ilo, ngunit para makasahiro, hinilang pa rin ng doktor na manatili siya sa ospital para sa obserbasyon. Noong nasa ospital si Aling Rosa, madalas din si Mang Yuse na dimalaf sa kanaya. Kahit sinabi ni Aling Rosa na hindi na kailangan, naramdaman ni Mang Yuse na mayroon siyang pananakitan sa aksidente ni Aling Rosa. Kung hindi niya minadali ang driver, hindi ito makmamaniw ng mabilis at mababangha siya. Pagkatapos ng ilang panahon, nakit sa Mang Yuse kay Aling Rosa. Bagamat hindi siya isang babaeng sobrang handa, siya ay napakalambing at mabait. Iyon ang nakiwan malalim na impresyon kay Mang Yuse. Nakpalitan silang nimerong telepono. Pagbalik ni Mang Yuse sa Maynila, nagsimula silang mag-isap sa pamamagitan ng mga mensahe. Hindi rin nila alam kung kailan sila nagkaibigan at doon nagsimula ang kanilang relasyon.
Pahka tapos marinig ang kiwentong ito, hindi napigilan ni Elena ang kanang pahka isauso at tinanong sa Mang Yose, bakit po ninayo mahal sa Tia Rosa? Bakit hindi po ninayo hiwalayan ang inayong asawa para mahang malaya kayong magkasama? May sarili akong problema, iya. Pagkasabi nito, wala nang sinabi sa Mang Yose kay Elena. Inihadat ni Mang Yose si Elena sa kanto at nakpalam na rin. Gistesan ang anayahan ni Elena sa Mang Yose sa kanilang bahay pero tumangha sa Mang Yose. Alam niyang halit pa rin si Aling Tess sa kanaya at ayaw niya itong halitan pa. Nakita ni Elena na determinado sa Mang Yose kaya hindi na niya ito pinilit at mahalang siyang nakpalam at imiwi. Sa tanghalian, nagsalita si Elena sa kanayang ina, Nay, kanina po nang paminta ako sa pintot ni Tia, nakita ko sa Mang Yose. Anong ginagawa niya doon? Noong biro, wala siya, anong sabi niyan ngayon sabing nanay niya? Nasa labas po kasi siya noon dahil sa trabaho at hindi niya alam ang nangyari. Nang malaman niya na patay na si Tia, iniwan niya ang lahat ng kanayang trabaho para imiyak sa pintot ni Tia. Iwak niyo na po siyang sisihin. Nang marinig ito ni Aling Tess bemintong hininga siya. Tinangnan niya si Elena na may pakayamot at sinabi, hindi ko siya sinisisi, patay na ang Tia mo, anong mapapala ko kung sisihin ko siya. Nawa lang ako sa kapalaran ng Tia mo. Pagkasabi nito, nagkaroon ang kalangkitan sa mukha ni Aling Tess. Nakita ni Elena ang kanayang ina na hanuan kaya sinabi niya ang ilang salita para alivin siya. Pagkatapos ihadat si Elena imiwi sa Mang Yose sa kanayang bahay sa Maynila. Pagdating niya, tiningnan niya ang mansion sa harap niya na may malungkot na mga mata. Bagamat nabibiyay siya sa karanghaon, hindi pa rin siya masaya. Ngayong patay na si Aling Rosa, wala nang saysay ang biyay ni Mang Yose. Imiwi sa Mang Yose sa kanayang bahay na may mapait na kalooban. Nasa labas na ang dilim sa kisina si Aling Nena kasama ang kanayang katilong ay nakahandang hapinan. Nakatanghap siya ang balita mula sa katilong ni Mang Yose na ngayong araw darating sa Mang Yose sa Maynila. Espesyal na nakahanda si Aling Nena ang hapinan para ipaktiwang ang kanayang pagdating. Nang makita sa Mang Yose na pimasok sa bahay, masayang tumakbo si Aling Nena para salubungin siya, lohang nakangiti ang kanayang halabi, at malimanay na naksalita, kararating mo lang ba? Maliho ka na at bimaba para kimain. Kimain na kayong anak mo, hindi ako gutom kaya hindi ako kakain. Sabi ni Mang Yose habang imokat sa kanayang silit. Nakita ni Aling Nena ang pakikali ni Mang Yose at nakalit siya. Matagal na niyang binayaran ang katilong ni Mang Yose at lahat ng halaf ni Mang Yose ay ibinabalita sa kanaya. Alam ni Aling Nena na nang matanghap niya ang balita na patay na si Aling Rosa, iniwan niya ang kanayang trabaho at tumakbo sa pintot niya at imiyak ng matagal. Simula nang matanghap niya ang impormasyong iyon, halit na halit si Aling Nena at ngayon nakikita niya ang malamang na pagtrato ni Mang Yose, sumabog ang kanayang halit at simahaf siya sa likod ni Mang Yose. Bakit? Bakit napakalamang mo sa akin? Mahigit 20 taon na patay na siya, bakit hindi ka tumingin sa akin kahit minsan lang? Tinatanong mo na sa akin ang tanong na yan sa loob ng 20 taon at binigyan na kitang kasiyasihang sahot. Hindi kita mahal, pinakasalan kita dahil lang kay Enrique. Nakay na rin akong diborsyo pero hindi ka lang pimayak. Pagkatapos sakitin ang tanong ni Aling Nena, imakait ahat sa Mang Yose sa kanayang silit. Pagkalis ni Mang Yose, walang nakawa si Aling Nena kundi imipo sa sofa sa sala. Dumating si Enrique, ang anak niya. Nakita niya ang kanayang ina na nakaupo sa sala na nakakalit, nakilat siya at nagtanong, Nay, sino ang nakpakalit sa inayo? Sino pa ba kundi ang tatay mo? Nang marinig niyang patay na ang babaeng iyon, iniwan niya ang lahat ng kanayang trabaho at pumunta sa pintot niya para imiyak. Ako ang lahal na asawa niya pero hindi niya ako matignan kahit saglit lang. Sinabi ni Aling Nena ang lahat ng kanayang salubin sa kanayang anak.
Akalani Enrisu kapag narinig ito ay Olivenia si aling nena pero hindi kinampihan sa mang Yuse, nay, mahal ni tatay ang babaeng yun, kaya natiro lang no masaktan siya kapag narinig niyang patay no siya. Matagal na rin namang nakaing dibosyo sa tatay sa inayo pero matikas lang talaga ang ilo ninayo. Enrisu, anak kita, bakit hindi mo ako kinakampihan at kinakampihan mo po ang iba, mas lalong nakalit si aling nena nang marinig ang sinabing kanayang anak. Hindi sumagot si Enrisu dahil alam niya kung hanukatakas ang ilong kanayang ina. Imakait ahat si Enrico sa haktan at bimalik sa kanayang silit. Alam ni Enrico ang relasyon kanayang ama at ng babaeng iyon mila nuwang siya ay 8 taong gelang. Nuwang ina halit siya sa kanayang ama at halitin siya kay aling Rosa, pero nuwang nasa grade 9 na siya, nalaman niya na ang kasong kanayang hamagelang ay hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa kanaya. Si Enrico ay binga lamang isang paklalasing kanayang ama ginamit ng kanayang ina ang pagbibintis para pilitin ang kanayang ama na pakasalan siya. Matapos malaman ang tungkol doon, madalas nakikita ni Enrico ang kanayang hamagelang na nag-away. Madalas na nakaing dibosyo ang kanayang ama, ngunit hindi talaga pumayag si aling nena. Akala ni Enrico na dahil mahal siya ang kanayang ina kaya hindi siya pumayag sa dibosyo, madalas niyang pinapayahan ang kanayang ina na magdibosyo, hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa kanaya. Hindi maapektuhan si Enrico ang dibosyo ang kanayang hamagelang, ngunit hindi talaga pumayag si aling nena. Pagkatapos ng maraming pagtatangka, sumiko na lang si Enrico. Si Elena ay nanatili sa probinsya sa loob ng 1 linggo bago bumalik sa Maynila para ipagpatuloy ang kanayang trabaho. Si Elena ay kasalukuyang dermatologist sa isang malaking ospital sa Maynila. Bagamat bagong graduate pa lamang, si Elena ay isang mahusay na doktor, ang sinimang pasyente na dimon sa kanayang paggamot ay gemaling ng lubusan, hindi na bumabalik kaya maraming pasyente ang pumipinta sa ospital para magpagamot sa kanaya. Si Elena ay may napakagandang relasyon kay Enrico, nakaibahan sila mila nuwang si Elena ay isang second-year student sa Medical University. Ngayon ay mahigit 8 taon na silang nakaibahan ngunit ang kanilang pagmamahalan ay kasing init pa rin dati. Niyaya ni Enrico si Elena, echitit si Elena na maganda. Dumating si Enrico sa bahay para sundayin siya. Sabay silang kumain, nanood ng sine, at sa huli ay pumunta sa paboritong parking dalawa. Ang parking ito ay nasa tabing ilog at pumili silang isang bench na nakaharap sa ilog. Si Elena ay nakasandal sa balikat ni Enrico, tinatamasa niya ang malamig na hangin na himahampas sa kanayang katawan. Habang nagdadaydrayam siya, narinig niyang nagsalita si Enrico, Elena, sa weekend, ipakikilala kita sa hamagelang ko. Bakit mo bigla itong sinabi? Nahilat si Elena nang marinig ang sinabi ni Enrico at nagtanong. Dahan-dahang inayos ni Enrico ang bihok niya at sinabing, sa tingin ko, ito na ang tamang panahon. Matagal na tayong magkasama, stable na rin ang trabaho nating dalawa, kailangan na nating pag-isapan ang kasal, hindi ba? O ayaw mo bang pakasalan ako? Hindi naman sa kanuan, medayo na hilat lang ako. Paano kung hindi ako magustuhan ang hamagelang mo? Iwag kang mag-alala, mababait ang hamagelang ko, siguradong magustuhan ka nila, saka ikaw ang pinili kong pakasalan, hindi nila ako mapipigilan. Hindi ito ang inang pagkakataon na naisip ni Enrico na ipakilala si Elena sa kanayang hamagelang, maraming beses na niyang iminingkay ito, ngunit laging tumatanggi si Elena. Gusto niyang kapag malalim na ang pagmamahalan nilang dalawa, stable na ang trabaho nilang dalawa, saka niya sasabihin sa hamagelang nila. Ngayong narinig niyang iminingkay ni Enrico, wala nang dahilan para tumanggi si Elena, ito na ang tamang panahon para pag-isapan ni Elena ang kanayang kasal. Bagamat nag-alala pa rin siya sa kanayang puso, pumayag pa rin siya kay Enrico. Mabilis lumipas ang panahon, dumating ang weekend. Nagising si Elena at naghandang damit ng mocha. Ginawa niya ang lahat ng may kaba. Nang dumating si Enrico para sundayin siya, tinanong pa rin niya itong ilang beses kung bahay ba ang suot niya kung. Magugustuhan ba itong hamagelang ni Enrico?
Bagamat sinabi ni Enrico na maganda ang kanayang suot, siguradong makakastihan ito ang kanayang kamahalang, hindi pa rin mapigilan ni Elena ang kanayang pag-alala. Sa kabilang banda, abala rin sina Aling Nena at Tia Nora sa paghahandang pagkain sa kusina. Ngayong araw, ipapakilalang kanayang anak ang kanayang kasintahan, hindi niya ito morang gawin ng basta-basta. Tiwang-tiwa si Aling Nena nang malaman niya na may kasintahan na ang kanayang anak. Alam niya na 30 na si Enrico, imasa rin siya na mag-asawa na siya at magkakaroon mga anak. Nabalita niya na Dr. Porav ang kasintahan kanayang anak sa isang malaking ospital, hindi niya ito dapat ipaya sa kanayang pamilya. Habang abala pa si Aling Nena sa kusina, tuminok ang doorbell sa labas. Alam niyang dumating na ang kanayang anak, kaya dali-dali niyang initisan sa Tia Nora na buksan ang pinto. Dali-dali ring tinanggal ni Aling Nena ang kanayang apron at imakayat sa sala. Dumating sina Enrico at Elena. Nakita niya ang isang babaeng nasa edad medaya na nakasuot ng elegante na imakayat mula sa kusina. Ipinapalagay ni Elena na siya ang ina ni Enrico, kaya hindi pa niya tinitignan ng mabiti ang mukha nito ay miku-akit siya at bimati. Magandang araw po, tita. Pasok ka, imipo ka, masaya si Aling Nena nang makita niya na mahalang ang kasintahan kanayang anak. Nang tumanhala ang baba, nanikas ang ngiti sa kanayang halabi, hindi niya akalain na bilog ang mundo. Tumanhala si Elena at akat nakilala ang babaeng nakatayo sa harap niya na si Aling Nena, natigilan siya, hindi niya alam ang gagawin sa kasalukuyang sitwasyon. Habang nakatayo pa rin ang dalawang baba at nagtitingnan, bumaba sa mangyo sa mila sa haktan, at habang bumababa siya ay sinabing, pinawi ni Enrico ang kanayang kasintahan, hindi ba nahinat nang makita niya si Elena. Biglang iminto ang kanayang hahakbang, parang nakadikit ang kanayang hapa sa lipa, tumayo siya at tinitignan si Elena sa haktan sa mahabang panahon. Nakita rin ni Elena sa mangyo sa nakatayo rin siya at nagtitingnan, hindi niya alam ang gagawin. Nakita ni Enrico na kakaiba ang kapaligiran sa kanayang pamilya, bakit parang nakatilala ang kanayang kamahalang sa kanayang kasintahan, kaya nagtataka rin si Enrico sa pag-ihali ni Elena nang makilala nito ang kanayang kamahalang. Nagtanong si Enrico, makakilala na po kayo. Enrico, sino ang babaeng ito? Sinibikan ni Aling Nena na kimama sa pamamagitan pagtatanong sa kanayang anak. Kailangan niya minangkumpirmahin kung ang relasyon ng kanayang anak at Elena ay kaparehong inisip niya. Masayang nakapakilala si Enrico, ipakikilala ko po kayo sa kanaya. Ito po si Elena, ang kasintahan ko, ang taong kinakwento ko sa inyo noon. Nang marinig ito ni Aling Nena, parang humiw ang mundo niya, namila ang kanayang mukha sa halit, hindi siya nagbigil at simahaf, hindi pwede, hindi ko ito matatanggap. Hiwalayan mo siya agad. Nay, bakit po kayo nagsasalita ng kanayan? Hindi ba nuwang sinabi ko sa inyo ang tungkol sa kanaya, nagustuhan niyo siya, nakilat si Enrico nang marinig ang sinabing kanayang ina, hindi niya maintindihan kung bakit ganito ang kinikilos ng kanayang ina. Determinado pa rin si Aling Nena, itiniro niya si Elena at sinakawan ang kanayang anak, hindi ko papayagan na dalhin mo siya sa bahay natin. Alam mo ba kung sino siya? Sino? Siya ang apuang babaeng nakarelasyon tatay mo sa loob ng 20 taon. Nang marinig ito ni Enrico, agad na kimilok sa kanayang isipan. Hindi siya makapaniwala sa sinabing kanayang ina, limangon siya para tananghan ang kanayang ama, nahinat nakita niya sa mangyo sa nanakay ko at hindi sumasagot. Daan-daang limangon si Enrico kay Elena at tinanong siya, totoo ba ang sinasabing nanay ko? Totoo ang sinasabing nanay mo. Ang tatay mo ang nakarelasyon ng tiyain ko sa loob ng 20 taon, ang nanay mo rin ang humawang halo sa biro ng tiyain ko kamakailan. Bentong hininga ni Elena at sinahot ang tanong ni Enrico. Nang marinig ni Enrico ang kumpirmasyon ni Elena, agad nangina ang kanayang hakamay at pa, hindi na siya makatayo. Noong nakaibigan sila, sinabi rin ni Elena ang tungkol sa kanayang pamilya kay Enrico, hindi rin siya nakatibilang sabihin ang kwentong kanayang pamilya kay Elena, kaya ang pagmamahalan nilang dalawa ay nagiging malapit sa isa't isa.
Nakita ni Elena no hindi na siya morang tumayo doon at naksalita sa lahat ng tao sa bahay ni Enrico. Sa tingin ko, kung mananatili po ako dito, minus ang lahat ng tao sa pamilya ninayo, nakpapalam na po ako. Sinabi ni Elena at sinibikang pigilan ang kanyang haliha at tumakbo sa labas. Alam niya na ang relasyon nilang dalawa ni Enrico ay morang mahwakas dahil dito. Pagkalis ni Elena, malungkot ding bumalik si Enrico sa kanyang silid, at bumalik din si Mang Jose sa kanyang silid. Ang pagpapakilala sa ng kasintahan ni Enrico ay masaya, nahinit na sa araw na tinapos ang kanilang relasyon. Hindi nakatulog si Elena sa pag-alala niya sa alala nila ni Enrico ay tuloy-tuloy na bumabagsak ang kanyang haliha sa kanyang pisngi, masakit sa kanyang piso, maupa rin niya si Enrico, nahinit sa kasalukuyang relasyon paano sila magsasama. Hindi rin niya alam kung paano harapin si Enrico. Sa kabilang banda, hindi rin mas mayo si Enrico kay Elena, hindi siya imiyak nahinit nasasaktan siya sa kanyang piso. Inisip niya ang maraming sitwasyon kapag ipinakilala niya si Elena, nahinit hindi niya naisip na apo pala siya ang babaeng nakarelasyon kanyang ama, hindi rin niya alam kung paano harapin ang sitwasyon ito. Walang makapaniwala na napakaliit ng mundo. Nahinit mahal na mahal niya si Elena, hindi niya morang sakyan si Elena dahil dito, kailangan niyang subikang hanapin ang paraan para malitas ang problema ng nakarang henerasyon. Nahinit kahit anong isipin niya ay hindi niya alam kung saan magsisimula, mas lalo siyang nalito. Hindi rin nakatilok si Aling Nena pinuwang makapag-isip tungkol sa relasyon ni Enrico at Elena ang kanyang isipan. Dahil sa makapag-isip na iyon, nakaramdam si Aling Nena ng pagkabalisa, hindi siya makatilok dahil sa pakiramdam na iyon. Nakaramdam ng pagkawaf si Aling Nena, gusto niyang bumaba sa kusina para iminom ng tibak. Pagkatapos niyang iminom tibak, napitol ang karainte. Medayo nakilat si Aling Nena at nagsimilang matakot dahil nakita niya si Aling Rosa noong napitol ang karainte. Madilim na ang buong bahay, ginamit ni Aling Nena ang kanyang pakiramdam at pumunta sa haktan. Gusto niyang bumalik agad sa kanyang silid, nahinit nang makakpang siya sa haktan, mayroong malamig na himawak sa kanyang kanang pa, himatak ito ng malakas at napaipo siya. Pagkatapos niyang makabawi, limangon si Aling Nena para makita kung ano ang himawak sa kanyang pa. Kitang-kita sa dilim ang kilay palang mata na parang deho. Nakatanghan ang mata kay Aling Nena, mayroon itong halit na hindi may taho. Natakot si Aling Nena. Sa madilim na espasyo ay mayroong makakaibang tinoh. Ito ay tawanan, yakang isang baba. Nagsimilang imihip ang hangin sa labas, dahilan para maktama ang hapeno at humawang anghay. Gusto sanang tumayo at tumakbo si Aling Nena papunta sa kanyang silid, nahinit mayroong himawak ng maihpit sa kanyang pa, kaya hindi siya makatayo. Nagsimilang tumilo ang kanyang liha dahil sa takot, at nagsimila ring kimawak ang kanyang kamay. Isang bahay lang ang nasa isipan niya, kailangan niyang tanghalin ang himawak sa kanyang pa. Habang kimakaway ang kanyang kamay, hindi rin timahal ang kanyang bibig na simahaf, imalis ka na, imalis ka na. Habang nakpapanik na si Aling Nena, may isa pang kamay ang himawak sa kanyang balikat. Dahil dito, mas lalo siyang natakot at simahaf. Nakila din ang himawak sa kanya nang simahaf siya, at akat na binuksan ang ilaw sa kusina. Nakita ni Aling Nena ang kanyang asawa na nakatayo sa harap niya, tinitignan ni Mang Jose ang kanyang asawa na nakaupo sa haktan at nagtanong, anong ginagawa mo, Gabino at hindi ka natutulog, bakit ka umiyak dito? Nandito ka na naman. Hindi ba napitol ang karainte natin? Anong napitol ang karainte, paano naman mapipitilan ang karainte ang lugar natin? Naklalakad ka sa panaginip Dahil sa pagkumpirma ang kanyang asawa, nakilihan si Aling Nena. Naklalakad pa siya sa panaginip. Mayroong bumababa sa haktan pagkatapos ng ilang sandali dumating si Enrico sa tabi ni Aling Nena dahil nakita niya na sumisakaf ang kanyang ina, nakalala siyang nagtanong, Nay, anong nangyari at sumisakaf ka? Hindi ba kayo natutulog, bakit nandito kayo?
Gistu kong iminum tibig kaya bimaba aku para kimihang tibig, bigla ko na lang nakita ang nanay mo na imeyak dito. Gistu ko sanang tanunghan siya, bigla siyang simahaf, sinabi niya rin na napitoldav ang karainte natin. Dahil sa sinabi ni Mang Yuse, nakalihan at nakalala si Enrico, nakalala niyang naktanong sa kanayang ina, Nay. Mayroon bang masakit sa inayo? Gusto niyo bang saman ko kayo bikas para makpatingin sa doktor? Hindi, okay lang ako. Baka naklalakat lang ako sa panaginip. Samaan mo ang tatay mo bimalik sa silid ninayo para matilok. Pagkatapos niyang sabihin iyon, tumayo si Aling Nena at naklakat bimalik sa kanayang silid na may gelat na maka. Baka hindi pa rin siya nakabawi sa nangyari sa kanaya. Samha sa minut na araf, si Aling Ising ay patuloy na kinakambalang kaliliwa ni Aling Pinang na naktilot sa kanayang labis na pagkapahot. Naalala ni Aling Ising ang mangkikilam na tumulong sa kanaya na humawang haima para saktan si Aling Pinang at nakpasaya siyang pintahan mili ang mangkikilam. Matapos marinig ang kiwento ni Aling Ising, nagsinding kandila ang mangkikilam at sinabi, ang dahilan kung bakit ka kinakambalang tong iyon ay dahil nung nabibihay pa siya, humawa ka ang bahay na nakasakit sa kanaya. Ito ay naktilot ng samang loob kaya't bimalik siya para makikanti. Mang, may paraan ba kayang matutulungan ako? Nung nabibihay pa siya ay sinaktan ko na siya, ngayon napatay na siya ay hindi pa rin ba niya ako tatantanan. Ngunit mang basta tulungan ninayo ako, kahit makano pa ang bayad ay babayaran ko, dahil sa ganitong sitwasyon ay baka mamatay ako. Patuloy na nakmamakawa si Aling Ising at nakbigayang pera sa kamayang mangkikilam. Sa hili, hindi rin nakayanan mangkikilam ang lakas ng pera kaya't humawa siya ang haima para kay Aling Ising. Nang ibigay ang haima kay Aling Ising, nakbilan po ang mangkikilam. Ang haimang ito ay dapat mong ilakay sa ilinan ng iyong kama at hindi dapat hayang makya ang iba, dahil kung hindi, babalik sa iyo ang haima. Matapos matanghap ang haima mila sa mangkikilam, imiwina si Aling Ising. Sa mila noon, hindi na milang nakita ni Aling Ising ang kaliliwa ni Aling Pinang. Matapos ang nangyari sa bahay ni Junior noong nakaraan, hindi nakita ang dalawa sa loob ng ilang panahon. Siguro kailangan nila ang panahon para pakisipan ang kanilang relasyon. Matapos ihatid si Nena para ipakilala sa kanayang pamilya, palakang malungkot si Junior. Bahagi nito ay dahil sa pagkamis niya sa kanayang kasintahan at bahagi ay dahil hindi niya alam kung paano harapin si Nena. Hindi rin masaya si Nena tulad ni Junior. Sa hapinan, naktanong si Aling Ising, Junior, tapos na ba kayo ni Nena? Hindi pa po. Nang marinig ang sinabing kanayang anak, hindi natiwa si Aling Ising. Ibinaba niya ang kanayang plato sa mesa at sinabi, Junior, hindi mo ba pinapakinggan ang sinasabi ko? Hindi kayo maaaring makatilihan ni Nena kaya't hiwalayan mo na siya. Ipakikilala ko sa iyo ang ibang baba na mas mahanda at mas matalino. Nay, ang pag-ibig ay hindi basta-basta matatapos. Bukod dito, wala akong balak hiwalayan si Nena. Kung hindi ninayo siya kayang harapin, pagkatapos naming makpakasal ay hiwalay kaming titira. Ano ba ang pinagsasasabi mo? Nababalif ka na ba? Wala na bang ibang baba sa mundo? Bakit gustong-gusto mong mapinta sa apuang babaeng yaon? Ang relasyon ng ama at tiya ni Nena ay walang kinalaman sa kanaya. Hindi rin naman anak ni Nena ang babaeng yaon. Kaya't ayon sa batas, maaari pa rin tayong makpakasal. Hindi mo ako mapipigilan. May gusto pang sabihin si Aling Ising ngunit pinitol siya ni Mang Tino, tama na, hayaan mo na ang anak natin na maktisasawin sa kanayang sariling pag-ibig. Hanayan ba ang gusto mong mangyari? Kaya mo ba siyang tanghapin bilang manihang pagkatapos mong magkaroon ng relasyon sa kanayang tiyan? Ako, hindi ko kaya. Hindi ko matatanghap na ang apuang babaeng imahaf sa asawa ko ay mahang manihang ko. Kaya ba gusto mong ipakasal ang anak mo sa isang taong hindi niya mahal? Gusto mo bang mahirap ang anak mo tulad ng nangyari sa akin? Nang marinig ni Aling Ising ang sinabing kanayang asawa, natigilan siya.
Nakita ni Junior na nag away ang kanayang hamahalang kaya't imalis na siya at pumunta sa kanayang silid. Matapos sabihin ang hayaon, hindi na rin nakakain sa Mang Tino at imakayat na rin sa silid. Sa mesa ay isa na lamang si Aling Ising at hindi niya mapigilan ang kanayang haliya. Hanggang ngayon pagkatapos may 30 taon nilang pagsasama, nararamdaman po rin ni Mang Tino na isang pagtirisa ang pagpapakasal kay Aling Ising. Sa kabilang lahat ng kanayang pagsisikap at sakripisyo bilang kanayang asawa, hindi po rin nito nababago ang kanayang pakikitungo kay Aling Ising. Ang kaalalang nakaroon ay nagsimilang bumalik sa isipan ni Aling Ising. Noong kanayang kabataan, si Aling Ising ay isang napakahandang baba. Siya ay anak ng isang mayamang pamilya at isang sikat na mang-ovet. Noong panahon iyon, ang hamahalang ni Aling Ising at ang hamahalang ni Mang Tino ay malapit na magkaibigan. Gusto na sana ang dalawang pamilya na maging magkamag-anak simula po noong kabata po sina Mang Tino at Aling Ising. Ngunit kahit anong pilit ng kanilang hamahalang, walang nararamdaman sa Mang Tino para sa kanaya. Kabaliktaran naman si Aling Ising na may gusto na kay Mang Tino simula po noong bata po siya. Ang kanayang pagmamahal para sa kanaya ay lumalaki sa paglipas ng panahon. Sinisibikan ni Aling Ising na magsikap araw-araw, imaasa na balang araw ay masasahot ni Mang Tino ang kanayang pagmamahal. Hanggang sa lumaki ang dalawa at dumating sa edad ng pagpapakasal. Noong panahon iyon, maring tinitulan ni Mang Tino ang sapilitang kasal na ito, kahit anong pilit ng kanayang hamahalang. Nang malaman ni Aling Ising ang kanayang salubin, nalungkot siya at naisip na hindi na sila magsasamang tong kanayang mahal. Mabiti na lamang at gustong-gusto siya ang ina ni Mang Tino. Ang ina ni Mang Tino ang naglakayang hamot sa inimin kanayang anak na dahilan ipang makya ni Mang Tino ang pagkababa ni Aling Ising. Hindi nagtagal at nagbintis si Aling Ising. Dahil sa responsibilidad sa bata, napilitan siyang pakasalan ang taong hindi niya mahal. Alam ni Aling Ising na hindi siya mahal ni Mang Tino, ngunit masaya siya nang pakasalan siya. Matapos pakasalan sa Mang Tino, itinakal ni Aling Ising ang kanayang pag-awit at nagstay at humawifa ipang maging matatak na suporta kay Mang Tino sa kanayang karera. Hanggang sa isang araw, nakatanggap si Aling Ising balita na mayroong ibang baba sa Mang Tino. Alam ng Diyos kung ano siya nasaktan noong panahon iyon. Pagkatapos ay kimiya siya ang pribadong investigador para subaybayan sa Mang Tino at malaman kung sino ang babaeng iyon. Nang makita niya ang larawan ng babaeng iyon, lalong limakas ang halit ni Aling Ising. Akala niya ay isang napakahandang baba ito, ngunit hindi, isa lamang itong karaniwang babaeng taga-probinsya na walang kapansin-pansing kahandaan. Matapos malaman ang tirahan ng babaeng iyon, pinuntahan siya ni Aling Ising sa kanayang bahay ipang kumprontahan siya. Hindi niya inasahan na makakalit sa Mang Tino nang malaman ang tungkol dito. Gusto ni Mang Tino na hiwalayan si Aling Ising. Nang marinig ni Aling Ising na gusto siyang hiwalayan, nakilat siya at parang humiwa ang kanayang mundo. Sa loob ng ilang segundo ay hindi siya nakapag-isip ng maayos at nagtangkang magpakamatay. Mabiti na lamang at napansin ito ni Mang Tino sa tamang oras at nailigtas siya. Matapos magising sa ospital, umiyak si Aling Ising at nakisap kay Mang Tino na hiwag siyang hiwalayan. Nangako si Aling Ising na hindi na siya makikialam sa relasyon ni Mang Tino sa ibang baba. Sa panahon iyon, para na siyang isang bihong baba. Natakot sa Mang Tino na magpakamatay siyang milikayat na pilitan na lamang siyang sumang-ayon dahil nawalan siya sa kanilang anak. Simula noon tivang gusto ni Mang Tino na mahiwalay sila, nagpabanta si Aling Ising na magpapakamatay siya. Dahil dito kaya timahal ang kanilang kasal hanggang ngayon. Samha sa minut na araw palahing nahanap ng paraan si Junior para makita si Nina. Gusto niyang makipag-isap kay Nina tungkol sa kanayang desisyon. Si Nina naman ay palahing imaywas sa kanaya. Alam ni Aling Ising na wala pa ring balak ang kanayang anak na hiwalayan si Nina kaya't nahalit siya. Kahit na maraming ipinakilalang baba si Aling Ising kay Junior, anak ng kanayang makakaibigan, walang kahit isa ang nagustuhan ni Junior.
Isang imaha nang papalabas non bahay si Junior para pimasok sa trabaho tinawag siya ni Aling Isang. Tinangnan ni Aling Isang ang kaniyang anak at sinabi, Junior, nakikipakita ka paran ba sa babaeng yaon? Ano bang haima ang ipinakaniya sa iyo at sumisibay ko sa akin? Hindi ba mas makakanda ang babaeng ipinakikilala ko sa iyo? Bakit nakpipilit ka paran sa kaniya? Nay, sinabi ko na sa inayo nuwang nakaran, hindi ko siya hiwalayan. Iwak na nayo na akong pilitin, hindi ako makikinig sa inayo. Pagkatapos ay hindi na pinansin ni Junior ang sasabihin ni Aling Isang at mabilis na lumabas ng bahay. Nang makita ni Aling Isang ang hinawang kaniyang anak, labis siyang nainis. Habang halit pa rin siya, tuminok ang kaniyang telepono. Nakita ni Aling Isang na numero ito ni Aling Silay ang kaniyang kaibigan kaya't sinahot niya ito. Nahinit halit pa rin ang kaniyang tono. Sa kabilang linya, napansin agad ni Aling Silay ang pakayamot ng kaniyang kaibigan at nagtanong, anong nangyari sa iyo? Parang may problema ka. Edi daw sa anak ko kay Junior. Anong ginawa ni Junior at nakalit ka? Sinimilang ikwento ni Aling Isang ang nangyari sa kaniyang pamilya sa nakalipas na ilang araw kay Aling Silay. Matapos makinig, nagtanong si Aling Silay sa seryosyong tono, hindi ba nahinala ang apo niya tungkol sa pagkamatay ng kaniyang tiyan? Hindi, paano siya mahinala? Iwak mo ng banggitin ang bahay na yaon. Nang marinig ni Aling Silay ang sinabi ni Aling Isang, hindi na siya nagtanong pa. Inalo ni Aling Silay si Aling Isang at tinapos ng dalawa ang kanilang isapan. Kinabukasan hapon, nang tapos na si Nina sa kaniyang trabaho at pauwi na sa bahay, nakita niya si Junior paglabas niya ang ospital. Gusto niya siyang iwasan kaya't balak na sana niyang bumalik sa loob, ngunit nakita na siya ni Junior. Nang makita niya na balak siyang iwasan, mabilis na lumapit si Junior at hinawakan ang braso ni Nina at sinabi, Nina, mag-isap tayo. Anong pag-isapan natin? Hindi dapat natin linawin ang tungkol sa atin. Nakisip si Nina saglit, nakita niya na hindi sila maring magpatuloy sa pagtatago sa isa't isa. Matapos makisip sandali, pumayag din si Nina na makipag-isap kay Junior. Pumunta silang dalawa sa isang tindahan inimin sa tapat ng ospital ipang mag-isap. Nang makaupo silang dalawa, agad na nagsalita si Junior, Nina, tungkol sa atin, ayaw kong mahiwalay. Maaari pa rin naman tayong magkatilihan, hindi ba? Hindi mo ba nakita ang reaksyon ng nanay mo noong nakita niya ako? Hindi tayo maaaring magpatuloy. Iwak ka nang magpimilit. Ang nakaroon ni yung tiyan ko ay walang kinalaman sa atin. Kung nahirapan akong makita ang hamahalang mo pagkatapos nating magpakasal ay sa ibang lugar tayo titira. Wala nang makawa si Nina sa mga argumento ni Junior. Matagal na silang magkasintahan, ngunit hindi niya akalain. Ganito siya katigas ang ilo. Matagal na nakisap ang dalawa ngunit hindi sila nakasundo. Sa huli, naktapos ang kanilang isapan sa napakabigat na pakiramdam. Nang habang yun, habang mahimbing na natutulog si Nina, naramdaman niya na may malamang na bahay na dimampi sa kanayang balikat. Nakilat si Nina at nakising. Sa mahinang liwanag ng kanayang ilaw sa gabi, nakita niya si Aling Pining na nakaupo sa tabing kanayang kama at ang kanayang mata ay pinong lihaw. Nakilat si Nina at imipo ipang tiningnan si Aling Pining. Gusto niyang pinasan ang mahaliha sa mukhang kaniyang tiyan, ngunit hindi niya makawang hawakan siya. Nagtanong si Nina kay Aling Pining sa nakalalang tono, Tia, bakit po kayo imayak? Anong nangyari sa inyo? Nina, nasasaktan ako, tulungan mo ako. Nina, nahirapan ako. Yan lamang ang nasabi ni Aling Pining at mili siyang naklaw sa harapan ni Nina. Kinabukasan, pumunta si Nina sa trabaho na pagod. Ang imahe ni Aling Pining na bimisita sa kanayang noong nakaraang gabi ay paulit-ulit na lumalabas sa kanayang isipan. Sa wakas, nagawa niyang magtrabaho hanggang sa kanayang tanghalian. Inimbitahan si Nina ang kanayang kasamahan na kumain. Tiningnan niya ang kanayang pagkain at kimiya lamang siyang ilang subo. Bago kumain, hindi siya nakaramdam ng gutom.
Nang makita ang kanayang makakasamahan ang kanayang kakaibang kilos alala sila. Nagtanong si Otefe, ang pinino ng kanilang departamento, niene, anong nangyayari sa iyo nitong nakarang araw? Parang wala kang sigla. May masakit ba sa iyo? Wala po ate siguro dahil kalang ako sa tulog kahapon. Dapat mong alahan ang iyong kalisihan. Kung makapapatiloy ka, makakasakit ka. Opo ate, alam ko po. Sa pentong ito, nagsalita si Derlaika, isang intern sa masayang tuno, mga ate, mamaya pagkatapos ng trabaho, makapahila tayo. Alam ko ang isang maysay na manghila. Doktor ka na pero naniniwala ka pa rin sa makahila. Hindi mo ba alam na ang mga iyon ay hindi siyentipiko? Nang marinig ito ni Laika, ahat siyang pinagsabihan ni Otefe. Nang marinig ito ni Laika, nagsalita siya, hindi naman lahat ng hila ay masama. Pipenta tayo doon para tananghan ang tungkol sa ating karera at pag-ibig. Kung may problema, magpapatilong tayo sa mga hila at kung maayos ang lahat, mas mapapanatag tayo. Narinig ko rin na nakakakita ravang multo ang mga hila na yaon. Napakagaling. Nakilat si Niena nang marinig ang sinabi ni Laika. Kung nakakakita ng multo ang mga hila na yaon, matutulungan kaya siya nitong litasan ang habagay na ito. Kahit hindi siya sigurado kung makakaroon resulta, gusto pa rin niyang subukan. Nang maisip ito, nasabik si Niena na sabihin kay Laika, sige, mamaya pagkatapos ng trabaho, pintahan natin siya. Niena, bakit ka naniniwala sa mga ngayon? Nachtaka si Otefe na gusto si mama ni Niena kay Laika. Hindi siya papayag na magpahila tulad nito. Kahit si Laika ay gelat na nakatingin kay Niena. Nang makita niya ang dalawa, ngumiti siya at sinabi, sa tingin ko, walang masama kung makikinig tayo sa mga ganitong bagay paminsan-minsan. Malay ninayo makatilong pa ito sa ating bihay. Nang marinig ito ni Niena, hindi na nagtanong ang dalawa, kahit na nagtataka pa rin sila. Tulad ng napakasunduan, pagkatapos ng trabaho, pumunta ang tatlo sa bahayang mga hila na ipinakilala ni Laika. Balaksanang hindi si mama ni Otefe, ngunit pinilit siya ni Niena kaya't si mama siya. Tinala ni Laika ang dalawa sa isang apartment na matatakbihan sa isang maliit na eskinita. Iba ang bahay na ito sa kung ano ang nasa isip ni Niena. Hindi ito nagbigay sa kanayang kakaibang pakiramdam na may makakentong anting-anting na nakadikit sa buong bahay. Maka itong isang normal na bahay, napakalinis at maliwanag. Pimasok ang tatlo sa bahay. Sa gitna ng sala ay may malaking altar para sa mga espiriting lipa. Nang dumating sila, mayroon ng ilang taong naghintay. Nahanap ang tatlong bakanting ipuan at imipo at naghintay. Matapos maghintay ang halos 20 minuto, nakapasok na rin ang tatlo ipang makita ang mga hila. Ang pangalan ng mga hila ay Mang Engho. Siya ay isang matandang lalaki na may mahabang piting balbas. Tinignan niya ang tatlo at timahal ang kanayang mata kay Niena saglit, ngunit hindi siya nagsalita. Sinimilan ni Mang Engho na halan ang tatlo at tama ang karamihan sa kanayang mga sinabi kaya't nakilat sila. Nagbigay siya sa kanilang ilang payo ipang makakiyon higit na swerte sa kanilang bihay at anting-anting para sa kaligtasan. Nang papalabas na ang tatlo, itiniro ni Mang Engho si Niena at sinabi, "Maaari ka bang manatili saglit? May gusto akong sabihin sa iyo." Nang marinig nila iyon, nakilat silang tatlo, ngunit sumang-ayon si Niena sa mungkay. Sinabi niya sa dalawa na maghintay sa labas. Matapos limabas ang dalawa, nagtanong si Mang Engho kay Niena, "May namatay sa pamilya mo kamakailan, hindi ba?" "Opo." "Paano ninayo nalaman iyon?" Nakilat si Niena nang marinig niya ang kanayang tanong. Hindi sinagot ni Mang Engho ang tanong ni Niena. Nagpatuloy siya sa kanayang sinasabi, "Ang pagkamatayang iyong kapamilya ay hindi normal." "Anong ibig ninang sabihin?" "Ang iyong kapamilya ay sinapian Jaima na nagdulot ng sakit na ikinamatay niya. Hindi siya pumapayag kaya madalas niyang pinipintahan ang taong sumapi sa kanaya ipang makikanti.
Dal masaude siang genagambolan gmultu, sinapian nierin ang kaliliwang namatay, kayat hende makakaat solang het ang iyong kapamilya. Dal sa khaima na iyon, nasasaktan ng husto ang kaliliwang iyong kapamilya. Sinit-sinot ang kasorpresang natanghap ni Niena. Nakagalian pa rin siya sa impormasang natanghap niya. Sa puntong ito, ibinalik siya sa realidad ng buses na mang engho. Semila nang mamatay ang iyong kapamilya, binisita ka na ba niya? Opo, 2 beses. Isang beses nang mamatay siya at isang beses kagabi. Pero mang, bakit hindi nagtatagol ang pagbisita niya sa akin? Sinabi niyang mayroon siyang samang loob, ngunit hindi niya nasabi ang kanayang dahilan bakit siya naglaw. Maaari itong ipaliwanag sa ganitong paraan. Noong inang bimisita siya sa yayo, kakamatay pa lamang niya at hindi pa sapat ang kanayang lakas ipang manatili sa mundong makabihay. Noong panghalawang beses na bimisita siya sa yayo, napasikan na siyang khaima. Kahit na maaari pa rin siyang limitaf sa iyong panaginip, sandali lamang siya bago siya may balik sa khaima. Ano ang dapat kong gawin, mang? Paano ko matitilinghan ang aking kapamilya? Dapat ilakaing humawang khaima ang anting-anting na ito sa ilinan ng kanayang kama. Kung makikiyo mo ang anting-anting at sisinahan, masisira ang mahatanikalang bimibiyah sa kaliliwang iyong kapamilya. Pagdating panahon yun, babalik ang anting-anting sa tong humawa nito, na maaaring mahtilot ng pagkalito o kamatayan. Kaya sinasabi ninayo na sinapian tong yun ang kapamilya ko na nachtilot ng sakit na ikinamatay niya. Anong iring khaima yun? Ito ay isang iring khaima na isinapi sa isang manika na mayroong nakasulat na nimeruluyang tong isinapian. Ang tong isinapian ay hindi makakaroon ng anak. Paglipas ng panahon, mahtidilot ito ng sakit at kamatayan. Hindi maring sirain ang khaima na ito. Kahit na mamatay ang tong isinapian, dapat lamang itong ilabang. Kung sisirain ito, mahtidilot ito ng sakina sa pamilyang tong sumapi. Alam na nayo ba kung sino ang sumapi? Hindi ko alam, ngunit siya ay isang tong may malalim na samang loob sa iyong kapamilya. Pagkatapos, nakbilan pa sa mang engho bago imalis si Niena. Nang makiwi siya, imilit-ilit sa isipan niya ang sinabi ni mang engho. Kung totoo ang sinabi niya, napakahirap ng biyahin kanayang tiyan. Nachtaka si Niena kung sino ang maring nakalit sa kanayang tiyan ipang makawa ito sa kanaya. Pagkatapos makisip sandali na ni Niena na si Aling isang lamang ang maring gumawa nito. Bukod sa kanaya, wala siyang maisip na tong napupuot sa kanayang tiyan na maring gumawang ganitong bahay. Kinabukasan pagkatapos ng trabaho, tahimik pa rin nakahanap si Niena ng paraan ipang makiwa ang anting-anting tulad ng sinabi ni mang engho. Habang nakisip si Niena, narinig niya ang isang buses sa tabi niya, Niena. Nang limangon si Niena, nakita niya si Junior na nakatayo sa harapan niya. Nang makita niya siya, nadismaya si Niena at nagsalita, bakit ka nandito? Hindi ba't sinabi ko na sa iyo noong nakaraan? Pero hindi ako papayag na makiwalay tayo. Mahal na mahal kita. Sa totoo lang, mahal pa rin ni Niena si Junior. Ang 8 taon nilang relasyon ay hindi basta-basta makakalimitan. Ngunit matapos marinig ang sinabi ni mang engho, matapos malaman ang ginawang nanay niya sa kanayang tiyan, hindi papayag si Niena na himina ang kanayang peso kay Junior. Alam niya na kung hindi niya pipitilan ang pag-asa ni Junior, magpapatiloy ang makapagtatakbo tulad nito. Kaya't nakdesisyon si Niena na sabihin ang lahat ng nasa isip niya kay Junior, pati na rin ang kanayang kahinala tungkol sa ginawa ni Aling isang sa kanayang tiyan. Matapos marinig ang makabahay na yaon, nakilat si Junior. Hindi siya makapaniwala na totoo ito. Tinignan ni Junior si Niena at nagtanong, totoo ba ang sinasabi mo? Inala ko pa lamang ang hayaon. Ngunit kailangan kong imbestigahan ang bahay na ito. Gusto kong matahimik ang kaliliwang tiyan ko. Nang tinignan ni Junior si Niena ay miko lamang siya. Naisip ni Niena na nakapag-isip na siya ng mabiti, kaya nakpatiloy siya, dahil sa bahay na yaon, hindi na tayo maaaring magsama. Itiring na lamang natin na may tatana pero walang paraan.
Sige, teling gaan kitang imbestige aan itu. Beglang nach minkai se Michiel. Labes itong ekinagilat ni Elena tineng na niya itu nang may pachtataka. Pachkataposing ilang sa gendong pachkabegla, sinabi ni Elena kay Michiel, alam mo ba ang sinasabi mo? Posible na ina mo ang gumawa nito, alam mo ba? Kung talahang ina ko ang gumawan makabahay na yaon, ang pachtulong ko sa yayo na imbestigahan ito ay para mabawi ko ang ilan sa mga kasalanan ng ina ko. Pachkataposing. Lahat kung wala ako, paano ka makakapasok sa bahay namin at imbestigahan ang lahat? Pagkatapos makisip sandali si Elena, naramdaman niyang makatwiran ang sinabi ni Michiel, at sa hili ay sumang-ayon siya sa mungkay nito. Nakita silang dalawa noong linghong ito, dadalhin ni Michiel si Elena sa bahay nila ipang maiwasan ang hinala. Imiwi si Michiel at sinabi kina Mang Esko at alang phenomenal para nila ni Elena ang isa't isa, at balak nilang makpakasal, kaya sa katapisan linggo pipinta si Elena sa bahay nila ipang mohang malapit sa lahat. Walang sinabi si Mang Esko nang marinig ito, nginit galit na galit si Alingve. Pinagalitan nito si Michiel dahil hindi paksinot sa sinabi nito, nginit hindi pinansin ni Michiel ang sinabi ni Alingve. Kaya napakasunduan noong linggo sinindo ni Michiel si Elena papinta sa bahay nila. Pagdating nila, matagal nang lumabas si Alingve, marahil ay dahil ayaw nitong makita ang mukha ni Elena sa bahay. Ang natitira na lang ay si Tia Esing at Mang Esko. Pagdating ni Elena, nakaupo pa rin si Mang Esko at iminom sa sala. Nang makita nitong dumating si Elena, medayo na iya sa Mang Esko, nginit masayang sinabi nito, Elena, kararating mo lang ba? Opo, kimista po kayo? Nakisap ang tatlo sa loob ng ilang sandali. Tumingin sa Mang Esko sa orasan, limanghon ito at nahiyang humiti kay Elena, alam kong pupunta kan ngayon, nginit sayang, kailangan ko nang imalis para sa isang business trip. Siguro malapit nang imiwi ang ina mo. Maging komportable ka na lang. Sige po, naintindihan ko po. Sige na po kayo, baka mahilo pa kayo. Pagkatapos magpaalam ng tatlo, dali-dali ring pumunta sa Mang Esko sa kanayang sasakyan at imalis. Nang makalis sa Mang Esko, nakangang maliwag ang dalawa. Noong nakarang gabi, narinig ni Michiel na sinabing kanayang ama na pupunta ito sa Visayas para sa isang business trip, kaya iminingkay niya kay Elena na pumunta sa bahay nila ngayon. Nang makita nitong nasa sala pa rin sa Mang Esko, labis silang nakalala. Natakot silang baka ipinakpaliban ni Mang Esko ang kanayang business trip. Sa sandaling ito, bumaba si Michiel sa kusina at sinabi kay Tia Esing, pwede po bang himinging tulong? Ano yun? Tia, sumasakit ang ilo ni Elena, pwede mo po ba akong ibiling hamot? Ha? Sumasakit ang ilo ni Elena. Masakit ba talaga? Opo, bumabalik lang ang dati niyang sakit, siguro dahil nabibilat siya sa araf. Kailangan mo po akong bimiling ilang pain reliever para sa kanaya. Agad kumina si Elena sa kwarto para makpahinga. Nang marinig ito ni Tia Esing, dali-dali itong tumakbo para bimiling hamot.